Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak tumatay magod. Hindi mo kami kamapan, yan kami ginawa si Kampatan. Karena imam udah mapili na kapatid. Karena ikaw ngayon dungo pagkabtangan, bang isyutayngan. Inajar ka at tawa ako pa. Nasilanin na yung pareho karumi. Tunay tao ang barakat. Alay, kami niya ako nagpakita, kita. Kung ba sila binintang yan, ibang tamo? Ang mura-murahan, gumakan ako natala. O, teka mo. Kapapasyan. Kalau ingin dia harus terbuka tuh, yang dia kenangan. Nayo kamu mah susah. Kamu dia maangat ini. Amay na kapukutin mo di araw pasok. Natay na natin tayo mati na. Na. Iwantin, at mga pagkukal pasabang na maramak to kanya. Kalau anak pemadakangan. Iwan siya. Ay mo natutingan, masukay mo! Ay mo natutingan! Ay na namis! Uno, nusok nagpapante! Anak pamanyak ko ang kumakaroon. Ay mo na pinapat madamit kita magyari. Na! Saan ang pagandang pagkalangan? Okay now. Ayaw makagapat sa. Okay now. Ayaw makagapat sa. Ano ay rumayo? Angat ko.
Davera. Mabuk to no eh, mabuk to.
Baita! Na-viral ako! Na-viral! Na-viral ka! Lasok na ka ba rin? Na-viral ako! Tangan ko, pakita na sila robo! Ayan! Ayan! Harap pumato! Apat siya! Apat siya! Harap pumato! Lian na yung pangatil yan.